Abdul? Ano yung title sin movie tao kita mo yan? Hinday ko kay Mama G. Ito si ka. Subun ko marayaw. May tama ko biya Mama G. Subut ako marayaw. Bago yung title sin movie aon. Insambong mukha ko. Hinday ko kay Mama G. Ang kana ko biya ako. Ang title si movie sa biyaw na Mama G. Hinday ko kay mo. Ama ito yung title niya. Hinday ko kay mo. Mas mamakaisap ka magtuloy. Hinday ko kay mo yung title na yun. Hinday ko kay mo. Hinday ko kay mo. Kaya nga mo sabak ko magtuloy. Sin yung title na yun. Hinday ko kay mo. Aryat to ba yan? Kakos, nabalik pagpareho rin yung sambong mo. Magkakasugon ko ng title si movie aon. Yung sambong mukha ko. Yung title si movie aon na Madji. Hinday ko kay mo. Bukunimian ko kako. Hinday ko kay mo Madji. Kanata ko biya ka. Magsambong ko balik parayaw ha?